Hello, good morning. Minuto ko ng proben. Ito yung proben. Ilaw pa. Ilaw pa yan. $30 po. Kano? 30 ma'am. Ay, wala yung stick lang. Naubusan pa ma'am? Hindi pa yan maluluto? Medyo malapit-lapit na po. Bagong luto lang to? Oo ma'am, bago lang yan ma'am. Sayang, sana may dala tayong kanin. Yan o, may kanin dyan sa kabila. Yung Kano? 10. Ang 30 din. 10 lang. Kapula. Isang balot. Ay yung ano, isang takal. 25 lang sa akin. Pwede dyan ah. Sige ma'am. Di ba yung ganito yan? Oo. Kuya, pwede akong plastic. Pero lagay mo sa baso ah. Sige po. Ay! Ay! Sorry. Tapon ko. Wala na. Bayaran ko na lang yan. Masabi mo? Nalaglag yung isang baso, nalaglag ay nabayaran ni ate, hindi pa kinain, nabayaran niya, sayang. Kawawa naman si ate. Ayan guys, ang luto, nagluluto, crunchy pa. Mas crunchy pa pag bagong luto. Tumal na yan kasi tagulan, hindi masyadong tao. Gaya ng sira dito, tutusokin lang natin. Nahirapan akong maantok. Bukid tayo ngayon mga kasubay. Ayan. Dito lang doon sa may Batangas Street, Gosner, Uruguay, Makati City. 5 sir. Walay sir. Walay. Hulberry, walang hulberry yung Pilpul ko. Ayan. Nahirapan. Walang holder yung cellphone. Yun yung Bayad ko na ito. Hindi magkano. pwede na ba? Pwede lang ma'am. Ano kaya yun? Ano yan? Kainan, kalenderya ma'am na maliit. Pero ko rin. Ito ba may abot pa ba dala? Kuya, yan yung akin mainit. Di ba? 30 na ba? Ako mo hindi ko tumagot na. Pangulo na dapat si Sir eh. Sana fit to work yun. Sir, manalig ka. Sinundot namin.
Buti ka mo di tayo nagdala. 2 hours lang pala yung school. Kaya nga eh. Asan na si kuya? Wala din. Mainit pa naman yun. Wala pa rin hanggang ngayon. Eh, nagsasagot pa yun, di ba? Bakit may ito na yung buong buhay doon? Nagdodo na sa hospital. Nagpunan. Pati po yan. Hindi daw po siya magbabayad for today's video. Cancel na po yung medical. Kaya mo ba ito kanina mo? Oo nga. Hindi ko niya kasabihin niya. Ha? Hindi ko kasabihin niya. Makapal na kita. May kinausap ako sa baba? Yun kasi yung sinatawagan siya ng isang agency. Sabi niya nag-ano na doon siya, nag-back out na doon siya doon. Ako lang pagkalang ko. Diba? Kaya nga, kahit na sinabi niyang back out na siya, text pa rin siya. Ayoko siya. Malunggutin sa ano, tumatawag pa rin. Excuse me. Kaya nga. Nakita pa rin daw niya yung Sa work abroad. May text nga sa kanya yun eh. Mga friends. Kaya tayo magkagawa na dyan ang passport eh. kaya magkano isa. 30 sa kapam. Plus yan. Iwalay, ma'am. Iwalay yung suka. Iwalay. Ano ito? Hindi ka ba? Alam, cash kasi. Excuse me, ma'am. Hindi ko pa nadala yung ATM. Please. Ano ka? 20 pesos nga, kuya. Parang bago yun. Meron naman. Kailangan ko lang saglit, ma'am, ha? Hindi po. Saglit lang yan. Hindi, may bagong luto, ma'am. Sarap. Ay. Masarap yan ha, after mag-lunch. Tapos papapakin mo habang nanonood ng Korean novela. Tama. Ba't napunta ka dito, kuya? Di ba nandun ka? Ilang tao doon, ma'am, eh. Ikaw ang daanan, no? Kanto yung nandun sa Walite. Advocate ka lang doon. Yung hapon. Umaga raw doon. Pwede sa basa din kahit konti lang. Dito. Ano po ba yan? Balat ba ng manok yan? Hindi na yun. Yung nuggets ko, yung nuggets. Yung hindi nuggets. Teka lang! Almahan mo ko. Balik sa atin, alala. Hindi ka kita rabol to eh. Layo na eh. Wala, ito lang dala ko. Okay lang, ma'am. Magkano dito? Magkano dito ko? 5 po. Eto na! Kaya nagpasuli up ka ba? Ay, wala ako ng sopa. Ito, okay. Oo, sa baso ko na. Sorry. Bye. Talaga ko lang suka. 30 siya, ma'am, no? Ay, wala yung suka. Sige po. Kaya dalawa. Ay, dyan lang, ma'am. Palapas naman. Open ka rin. Ako din, boss. Saan talagang dito ito ka na? Boss, kaya ako nito.
Isa din, sir. Sa akin yun, talagang 20 na. Kakaluto lang yun ah. Oo, sir. Ito yun nandun kakaluto. Meet niya rin, sir. Ah, 20 ah? Suka po. Magkano po? 30 sa cup, ma'am. 5 sa steak. Oo. 5 lang, ma'am. Diba? Oo. Dalawang cup, sir. Sayang naman yun. Parang hindi ako nakamove doon. Hindi kayo. Renta? Dari ng presyo. Nagdarili ng presyo ko yan yung katabi ko. Abnormal ko eh. Natawa akong bigla eh. Ayan. Sa iba, ano ba sa'yo? Tatlo na lang siya. Dalawa lang. Tatlo nga. Kuya, oh. Bali 5 po. Nagawa ng sariling presyo ngayon. Yung baso. Hindi po. Ito, ma'am, ha. Ayaw ko na magbaso. So ba yung lagi na pesto dito kuya? Hindi. Ngayon lang. Tama po. Ito pa yan. Talaga ako sa ulit-ulit. Ano? Sino ba? Yun, ma'am. Plastic, ma'am. Suka po. Galay. Ito, kabila. Suka po. Oo, ma'am.
pre. Ruben pre. Balat? Ruben. Yung ano, yung yung nagis ba, sa Balinan. Oo. So, naubusan tayo ng luto. Medyo maraming nabili. Ay, magsasalang tayo, magsasalang. Dalawang 20 pesos. Tama ba? Tay, salang ko lang saglit naman. Saglit lang din. Ah. Pero ang luto na dyan naman, luto na. Salang ko lang to, para hindi na po. Ano bang part yan ng ano? Balat? Sa Gizzard na. Ano ang benda? Ano ba? 30 sa kapter. Pwede rin 20. Ano yung sundo? Ganun. 20 lang sir.